So, welcome back guys. This is Tonying TV. So, ngayon may bago na naman tayong i-unbox. So, bumili ko ng JBL Go 2. So, tignan natin ang specs niya. So, nakabili ko ng 105 reals naman. So, tara guys. Tignan natin kung ano meron guys. Yan, kita nyo naman guys. Ang ganda niya. Ang ganda talaga guys. Ang haba niya is 3.38 inches. 2.38 inches and 1.24 inch guys. So ganun siya kaliit. Very handy siya guys. Kahit saan nyo dalhin pwede. Kahit bulsa nyo to, kasyang-kasya to. So tignan pa natin yung ibang kasama niya guys. Natin kung ano laman nito. Mukhang pabango. Ayun guys. So yung kanyang catalog niya guys kasama. Sa kanyang USB cable. Ayan guys. So mamaya ilalagay natin dyan sa may screen lahat ng specs niya para makita nyo rin. So tignan natin kung paano siya gagana guys. Subukan natin i-attach sa mobile phone ko at gamitin natin yung kanyang Bluetooth. So Bluetooth speaker. Tignan natin guys. So ngayon naman guys, i-open natin yung kanyang, power on naman natin guys. Subukan natin yung kanyang, ayan guys, kita nyo naman. Umilaw agad guys. So naka-on na siya. Then on na rin natin yung Bluetooth natin dito sa mobile phone ko. Ayan guys. Ayan kita nyo, nag-pair device agad siya. Connecting. So guys, ayan, connected na tayo. So ngayon naman, subukan natin yung mga sounds niya kung okay. So punta tayo sa settings. Hindi na tayo magpapatugtog ng mga music dahil baka makopyright lang tayo. So subukan na lang natin dito guys. So pili tayo. Guys, narinig nyo naman. Ang ganda ng dating ng sound niya guys. So pili pa tayo naman. Unahan natin medyo malakas. Guys, so pili pa tayo. Guys, kita nyo naman ang ganda ng tunog niya guys. Ayan. Recommended and approved na naman para kay Tonying's TV guys. So bumili na rin kayo. Subukan nyo na rin guys. Ayan guys, kita nyo naman. So exit na natin. And tignan pa natin kung ano pa yung meron sa kanya. Tignan naman natin ito. Ito guys. So i-off muna natin. Ayan guys, so off na siya. Then tignan naman natin kung ano nandito. Ayan guys. So ito yung, ayan, para sa USB niya to guys. Ayan. Charge pag mag-charge tayo. Ayan. So ayan guys. So guys, another approved gadget na naman mula kay Tonying's TV. So ano ba hinihintay nyo guys? Kuha na kayo ng isa. Maganda. Sulit na sulit ang 105 reals na rito guys. So anytime, anywhere, pwede nyo siyang gamitin, pwede nyo dalhin. Ilagay nyo sa bulsa nyo or sa sasakyan nyo, magpatugtog kayo. Sulit guys. Approved para kay Tonying's TV. Signing off.